So what's up mga brad, sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test namin itong in-order ni Mr. Customer na taga Surigao. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga in-order niya dito sa amin lahat. Ito po lahat ang in-order ni Mr. Customer dito sa amin. Dalawang mid-high full range, dalawang miniscope 15 at itong mga gadget na to. At ito rin. Bali yung nag-order nito, 4 na box po ang kaniyang in-order dito sa amin. Dalawang mid-high full range at dalawang miniscope. Yan po ang kaniyang miniscope. Yan. Dalawang box at plastic accessories lang po. At ditong banda, ang gusto ni Mr. Customer, gusto po niya palagyan ng plastic handle. Hindi siya pwede malagyan ng plastic handle nang dahil po nasa gitna po yung partition. Yan. Yan. At ito po ang mid-high full range na pang-4. Yan. Dalawang box. Hindi pa namin i-ship. Maka full sound test po tayo nitong 4. So ayan na po Mr. Customer. Isi-sit up na po. Ayan. At ito po ang pang-made niya mga brad. Ayan. Yan. Ito pong speaker. PA1250. Ito po ang driver unit. BCS 450. Yan. At ito po ang terminal natin gagamitin. Parang simple po nila sa paggamit. Ito pwede ito malagyan kasi halo po sa loob. Pero yung miniscope hindi po pwede. Ayan po ang kinabuuhan sa porma ng miniscope. So, ngayon tatapusin po muna natin to para maka full sound test po tayo bukas. So, sa iyo Mr. Customer, ayan na po ang order ninyo. Hindi pa namin to nabuksan, galing pa po to sa tindahan. So, ngayon mag-unbox po tayo. I-unbox po natin yung lahat ng mga yan, yung mga order mo sir. So ngayon, iuna po natin sa pag-unbox ay yung GX7 na kibler mo. So shout out po sa iyo Mr. Customer. This is MCB Cebu Box Breaker. MCB. Susunod po natin sa pag-unbox yung mixer. Galing pa po to sa tindahan mga brad, hindi pa po ito namin nabuksan. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCB Cebu Box Maker. MCB Cebu Box Maker. With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. This is MCB Cebu Box Maker. Ayan. Actually, 6 channel po yung gusto ni Mr. Customer. Pero pag punta po natin sa tindahan, out of stock po yung 6 channel. So ito na lang pong binili natin, yung 7 channel. So ayan po ang mixer mo sir. Ayan. At isusunod po natin sa pag-unbox yung microphone. Yan, platinum. Yan. Isa-sound test po natin mamaya. At ito rin. Bali, yung order ni Mr. Customer, isang GX7 na kibler, isang 6 channel na mixer, dalawang microphone, at dalawang microphone stand. At itong speaker wire na 30 meters. At itong 2x2 sit up. D12 to D15. So ayan na po Mr. Customer yung order mo. So ngayon isa-sound test po to natin yung in-order ni Mr. Customer ng Surigao. Ayan na po ang 2x2 sit up mo sir. D12 to D15. At ito po ang kasama sa inyong order. Itong mixer na 7 channel at itong GX7 na kibler. At itong dalawang microphone. Ayan, kasama pong microphone stand. So ayan na po. So ngayon isa-sound test po to natin ng sandali mga brad. So itong music natin ay pakunti-kunti lang po, baka makapiright po tayo. At itong music na gagamitin natin ay ginagamit lamang po to namin sa pag-sound test. So at itong music natin uulitin po namin ay pakunti-kunti lang po. At itong music na ginagamit namin ay ginagamit lang po to para sa pag-sound test. So itong microphone stand mo sir ay adjustable po to. Yan. Pwede pong pababa.
Yan. Yan, pwede pa ganun. At rotor po to. Yan, pwede pa ganun. Depende po yun sa setup ninyo dyan. Pwede po to pababa at pataas. Ayan. Depende po sa magamit. Kung mataas ba ay... Ayan, adjustable po to. So ayan po ang dalawang microphone. Ang isa sound test natin ngayon ay yung music lang po. Kung ako'y